Ito na, nasa Buenos Aires na tayo. Buenos Aires Street. Ito natin. Dito yung giniba. Mayroon pa mga natira. Ito, giba pa to. Lumang bahay. Hindi pa naayos dito. Magulo pa. Yung mga ano dati dyan, maliliit na bahay dyan. Wala. Ayan, naging ano to, naging bunker ng mga gumagawa. Nawala yung mga ano dito. Barong-barong. Tinakpan nila. Ayan, hindi natin makikita yung ginagawa. Ito, tingnan natin. Ayun, dito. Ayan. Yung ginagawa na dito. Ayan, magandang araw po ulit sa inyo, mga kabayan. Bagong taon na mamaya. Ayan. Mag-update ulit tayo ng NLEX-SLEX Connector Road. Dito tayo sa may Santol Street, Santa Mesa. Itong Piña Avenue, bagong ano na, asfalto na. Ito pa, may Mangga Avenue. Hindi pa, katabi lang silang avenue. Ito na, dami pang hindi naayos na lugar din sana, no, sa Maynila. Yan, wala pang ano dito, ginagawang redevelopment. Wasak-wasak pa rin tong westbound. Napakatagtag. 20 years ago, ganito pa rin yung itsura nitong ano na to, itong area na to. Hindi nagbabago. Stop shop nga pala ang tawag dito. Narinig yun? Mga tambucho ng mga motor ang ginagawa ng paputok. Ito, yun, yung harapan ng ano, ng Altura Market. Ang dami na nagtitinda ngayon, ha. Ayan. Ayan. Medyo malinis pa tong lamesa. Ito, buti hindi na puno to, baka mamaya pa. Pero mga ano na yan, mga stalls na yan mamaya. Ayan, o. Bukod pa dun sa ano, no, mga nagtitinda sa Altura. Ayan, ako, okupado na pala to ng mga pedicabs, saka mga stalls, mga vendors. Ito, mayroon ng ano, traffic light. Pero hindi pa siya gumagana. Wala pa. Hindi pa nagagamit. Ito, tingnan natin ito. Yun, ganito pa rin halos. Drainage. Wala pa. Doon pa rin. Ibain yung mga yan. Yan.
Gibein pa. Dami pa dun. Dami na maingay na mga mga motor. Dito pa rin yung Riles. Yan, meron pa rin Riles. Para sa ano to, no? South Commuter Railway Project. Dahil walang mga pasok, yan, wala masyadong mga truck. Hindi pa rin na i-relocate. Poste ng kuryente. Yan. Tagal ng ganito. Sarado ngayon to. Update na rin natin to. Halos nandito pa rin. Wala pang asfalto. Ginawa ng parkingan ng mga jeep. Ito pa lang talaga ang pinakatapos. Puntahan naman natin sa Buenos Aires Street. Puntang dito Ason. Pwede na rin dito. Pwede na rin dito. Ito na, nasa Buenos Aires na tayo. Buenos Aires Street. Ito natin. Kunting giniba. Mayroon pa mga natira. Ito, giba pa to. Lumang bahay. Hindi pa naayos dito. Ano pa, magulo pa. Ang dami pang debris. Narinig niyo yun? Nagiging paputok na yung mga tambucho ng mga motor. Buti di sumasabog yung ano nun, yung makina nun. Pasok tayo dito sa may Mindanao Extension. Maganda lang yung ano natin, no? Urban planning, mga pabahay, mas maganda talaga mga lugar. So, nawala yung ano dito, yung mga maliliit na bahay. Yung mga ano dati dyan, maliliit na bahay dyan. Wala. Ayan, naging ano to, naging bunker ng mga gumagawa. Nawala yung mga ano dito, barong-barong. Tinakpan nila. Ayan, hindi natin makikita yung ginagawa. Takip.
pa. Ayan. Ito, ang dami pa. Mga construction materials. Yung magiging ano na yun, ano, magiging bahay na yun, yung dating bunker ng mga gumagawa. Meron basketball court. Ayan, bumalik tayo ng Domingo Santiago Street. Yung mga tarotot. Nandito na yung siksik digdig. Yan, urban planning natin. Zoning. Punong-puno na ng mga sasakyan. Nakita ko to, meron ng ginawang KFC. Meron Jollibee. Dito asa na former balik-balik. Ayan na oh. Kentucky Fried Chicken na. Tika rin natin to. Ay, dami pa rin talaga ng mga street vendors. Hindi na Santa Mesa. Ito mga mga semento na talaga to. Pader na talaga. Isakop ng NSCR yung kalapad. Pero wala pang construction. Ito ang lawak. Pwede pang gibahin tong itong police station ng Sampaloc. Ito pa sakop pa sila. Ayan. Nandito yung yung fence. Pwede pa Ayan. Oh. Sakop pa nga talaga to. Itong police station. Iba pa. Algeciras Street. Walang construction dito ng NSCR. Jaw shop. Wala na i-clear dito sa mga bahay. Dito pinakamalapad ang NSCR. Wala. Zero construction pa dito. Wala pa. Di pa nag-uumpisa ang NSCR. Di pa natin alam kung magiging kasing taas ng NLEX ang NSCR. Ayan.
Ito pa, may ginagawa. Doon. Guumpisa na pala dito. Wala. Binakbak na. Wala pa talaga mga poste. And thank you for watching mga kabayan. Nagkaroon ng ano to, ng gate. Ano? Yan natin to. Ayan, ang dating Domingo Santiago Street. Galing ng Ramon Magsaysay Boulevard, westbound. Ayan. On ramp. Hindi man tayo makakadaan doon. Sarado pa. Ayun, giniba. Sarado pa doon. Dahil mga tricycle. Ito naman nasa ano tayo, Paco Santa Mesa Road. Ganito na. Yung mga ano pa lang, yung mga scaffoldings pa lang. Wala pa mga poste. Yung mga ginibang mga bahay. Mga ano na lang, mga pader na lang. Hindi pa rin pala nagigiba lahat. Thank you for watching mga kabayan. 2025 na mamayang ating gabi. Bagong taon.